Programang ingkay pakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing idikalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idikalman lain. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, na kita apagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayan nga ron, ti surat tilagyan, lagip tinapalamas. Idi kalman laeng ang pagkasalitaan ni pagkain tingarisa. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi ta sumangpet ni manang ko nga naggapu iti pisina. Ni manang ko nga Rose manong nemi. Ti amok idi kadag may mesa manong ngem nakigtutak idi mangig ko ako nana. Papa, mama, iyama mo ka na kayo ni Joel, boyfriend ko. Manong nemi agpadpada kami nga mga ibisina kay ni Ate Rose. Duwa lang atawan ti balaet may manong. Imuno na idi nga nadaan iti boyfriend. Tagbaspasak palag iti ti college. Ong tandak da papaki ni mama iti maamundang at dan boyfriend ko manong. Idinto tani Ate Rose kat awang pa'y boyfriend na nagraduar iti college kadadan nasurok makatawin ngagtrab-trabaho. Diba kada iti kanyak manong naming isinak ni Jimmy. Yung kayat ko na. Yan tanging aging gakamot pa ilang tag-boyfriend. Awang matimbas pasamak kada kami ko na. Yung tsaka mo manong. Yung pamuspusan da. No kasano nga nagsina kami kini Gina. Ay kini GB ko na ko. Nagsakit tinakam ko manong. No api ka nagsina kami kini Jimmy. Madipot man idin manong. Iti nagraduara ko niti college, kaas nagtrabaho ak mo ten, naatap ken, dagiti lalaki kanyak, wano naatap akon kadakwada. Tsaka mo, sa kumat ka di mabaso ni Jimmy, no api nga kasdya tinapasama. Awan ti sabali, papasulik no saan nga ti, rason ken kapona no api nga nagsina kami. Nakastrekat manong name damanang Rose, kenti niya amo na nga boyfriend na kano. E ti pa nakasalas ti balay. Tadya nga rod hardin nakadanunan da papaki ni mama. Rumwarak mo tiniti silet ko manong name kada pagiso nagsabat ti pa nagkita mi iti boyfriend ni Ate Rose. Wow, guwapo manong name. Hindi makita nak ni Ate. Ay, Risa. Mas nagkating ko tayo, kang ka na ito yung boyfriend ko, kabisida ak boyfriend ko ni Joel. Imisa makmet manong nemi Joel, ni Lisa, ti ading ko. Agpadpada kayo napindasan. Oo, napipindasan ka. Tasak ti mga laki ni mama, kadyak ti manang na. Oo, anak ko nyo nga rin, agsekhen kayo na. Sige. Kasla mapilit ni Joel manong nemi nga nakisyaghen kanyak. Hindi naawat kunti ima na nakigtut iso na siguro itaguyudik ta saanin nga seconds no dikit nagbeso-beso kami. Banag manong nemi nakakigtutan ni Ate Rose iti kasjay nga dinamo no sinot akin aramid no siya kuno ti boyfriend na. Iti nangiranta nga panagbeso-beso. Magusto ak ti banglo ni Joel manong nemi. Esang sa ngayon unay ti ayamuom ti banglong inusar na. Malagip ko lakit manen ni Daddy ni Jimmy nga first love ko. Tas taidi manong nemi ti kail-iliw ko nga ayamuom na. Tunggalag date kami, tunggalag kibin kami, tunggalak bayan nak, tunggal arakupan nak, tunggalag kan na digiti lips ko.
Manong Nemi, kabuta nakaisagana, nakakasagana ti pangrabi dinner, na pang community dining room, ket ni mama tinang idaulo ti ababa ang kararag, kalbasan na ket nang rabi kami. Namanang kita ek Manong Nemi ni Joel, pasaremet agsabat de kiti matami. Irantak nga kidayan manong. Kitakman, kudak tinakam ko. Sino kumatisan nga masulisog? Nalaplap sa atak ni Ate Rose. Sa maysa. Adada nga makasulisog ti badok ng ni Manang. Kitakman ita. Napan Manong Nemi da kiti dua iti hardin, iti malpas ka mga mangan, iti tinulungak ni mama na kitalimanan. Do, alat makunam ka na boyfriend ni manang mo. Ha? Risa, dinamag ni mama. Okay, met ma. Katsi ka, kaano kan tumanin nga ka-boyfriend? Ma, awang kanyang detan. No ka ano nga rumbeng unayin nga maki-boyfriend ka, di ka ba't maki-boyfriend? Hindi ka tagbasbasa ka, isot pa naki-boyfriend mo. Hindi anak na masama. Saan yung ipalagipin din na palapas? Anak, itanti panawan. Sa bagay, ubing kamat pa eh. Rumbeng unay nga ni atem, tiyo mo na kasar. Gabota isot inauna. Tapos ma, ano panggap na ni Joel. Kasardan. Ado ka naman ornong ni Joel, kas nangig mo itay. Sa nimanang mo, kahit naman tanti pamilya. Da kami kinipapangyo, kahit may matanti madani ti apo ko. Di sana nga, awanin tahati ka baybayaganin. Di mo ka di kayat, gagasawa ni manang mo. Kahit kalpasan ti maysa, 2 taon, kat sikan tumatin sumaruno. Ay wag gayam sikat bordak anya. Laglagi pa maanak. Nga kasaritam to di boyfriend mo, no at dan tumas pagharikan kahit nang nagkasar kayo, nga saan da kami nga panawan. Dito'y kayo ngagnad. Siguro akit ni Joel, ihara magaramid to balay da kinimanang mo, tapno ada bukod da nga balay, di ka da may isina da ka datayo. Himsi ka kas bunso, ay sikanto tamakidin na kada kami kinipapang mo. Tapno adda ka ito nga mangkita kada kami no, nakapsot kami. Pwede mapanak iti salas Manong Nemi adda dito iti cellphone ni Ate Rose. Nakibiyangak manong. In-search ko ti Joel. So siguro ito Joel Love. Inalak number naman. Tinatas ko ba Manong Nemi iti nang scroll down kitakto na niya ti Facebook account na nakitak manong. Sinakar ko. Nag-friend request sa dagos man. Ang pasan deta, simrek ako niti siled ko. Madamdama pa Manong Nemi mangmangig ko ngagpakpakada ni Joel. Ma, pa, agawid din ni Joel. Ay, agananad kayo, tiba nag-drive mo. Sige, umay kanto manan, Joel. At ang na palabas nga 30 minutos Manong Nemi din dial ko ti number ni Joel. Agriring, kung saan naman sungbatan, sampai siguro nga nakadanon. Nagpalabasak pa iti may nga oras. Idi inredial ko Manong Nemi, nagring madamdama pa kasi nung batan. Hello? Good evening. Sino ito eh? Sino ito eh? Siya ni Risa. Risa? Teka pasat ni Rose. Pasensya ka no nakasturbo akeng ka ha? Joel? Joel ko naglatan. Or inawa na kagim siya. Mabalin? Oh, mabalin. Nagagasgasat ni ate. Tabi ba ka mga nagasat ni ate? Naka-boyfriend di kasking ka?
Oh, imuno na ako mga namamuka. Sakla ko man imuno na nga namamom. Tabay met. Obvious ba? Di mo madlaw itay? Kasakit-kit kita. Pasensya ka na, takit-kit dayang ka. Ay, apo. Sabi nga, apo ka na. Tsaka mo? Pasensya ka na. No, nakadisturbo ako. Kasi ba nakahanap tinumber ko? Sa muna kang salutsudan pa eh. Nag-friend request pa kang ka Facebook account mong. Kakilata man ta accept mo. Mabalin? Sige. Tanto nag-friend time. Ag-video call lang to. Ha? Ag-video call tanto ko na. Abay, di ka pinag-video call ka ni ate? Saan? Di na kayat eh. Di na kayat nag-video call kayo? Abay. Tsaka mo? Ano siya kakayat ko? Ha? Kayat ko kunak ang video call ta. Kas kalaubing pailaeng. Risa. Tuapi ko ma. Nalambing ka eh. Kastoy ka talaga. Nangaroon na no crush ko. Kasasalita. Abay crush na. Saan lang nga basta crush. I love you. Loko ka. Ang mga girlfriend ko ni manang mo. Manano, di ka magpanagkasar. Di, pagrapitan na kami nagkapsat. Ay, ganun. Siguro, pag pinastaan ta, napaidam ni Ate Rosala. Ano nga napaidam? Umpay na pasama kyol ah. Umpay may bakabulan mi. Sibuti naklod na. Nakis mo yung lips na. Umpay. Napaidam nga ron. Laging ko na lang data. At daking ka nga lalaki no kasano paspas mo. Ngayon mo siya. No kidawam kanyak. Oras mo kidawan. Maraman ang dikit lips ko. Alam mo ganyan. Sige nga ron din. I-accept mo dyan parang-friend request ko ha. Tayo ito ng madla ko nga friend tan. Tawagan nga to. Ag-video call tan to. Kabayatan manong naming or orayek ti oras. Ngay accept na manong naming ti makderak kinitak ti lang kini sarming nakabado ak tinarasay manong naming ka talagang binar ti tuwaman sanas ti barukong ko. So makita pa manong naming nga nang black ti bikinik nga nagsipukal ti kita legs ko. I-plaster ko nga nalaing ti cellphone ko. Practice. Dito sa pinakabilak. Data. Wow. Nagore ka. Kastoy ito. Data. Tanong idumog ko to. Di makisarita keng kwa na. Makita na di parukong ko. Papanan na ko mga saan nga masulisog dito ng jewel. Manong nemi, tinawag ako ng video call. Apo, inaccept na, receive na nga dagos. Kit nakita manong nemi, nga naipokus nga dagos ti bagina, nakauyos. Wow, macho. Nangado ti abs na manong. Hi. Abay man nakauyos ka. Nakauyos ang kami na maturo ka eh. Baka nakabrief ka lang. Napatangam. Kita man. I-plaster mo man ng ibaba. Ha? Kuri ka. Apay. Kastat lang amat. Narasya ti arawatem. Harisa. Joel? Nagbayad ti sukok ti barokong mo. Magitaw mo. Mo ti karik ti arawate. Basta latan, napipintas no kasta. Namaymayat ka kitain, no? Adamad latapar na. Nga magbinar. Nagmayat.
Di marukong ngayon ni ate. Nga mo pinakita? Sampay. Nabiminta sa kimisona, di ba? O babingak. Gusto ko na. Kuma. Kat nasapsapat ang anagaman mo. Kuma. Siya kumati ang namamom nga dagos. Data kuma. Natatatag nobyo. Baka daw man napasama ka data. Kaya't mo no ka? Kaya't ko ha. Ang dapatas mo? Awan pa eh. Kaya't mo sa virgin ka? Di ka mamati. Ipakita kang ka. Abe, anak pakadlawang di virgin mo na saan? Check mo na mo. Baka nakakupit pa lang. Kita saan nga virgin kat nakanganga. Nakakaw kami. Aman. Na kami suot pala kanyak. Baka di manang ko. Nakanganga. Ano nga na kami suot. Tapay. Ada experience na? Udan. Oh? On. Anong bagaking ka? Hamad. So, saan nga virgin ni ate? Siyak virgin na. Nag-asat ka laonay. Nasikat di makaona. Joel. Kitak ta ba ba? I-plaster mo na. Kitak ta ba ba? Nakabripak lang eh. Pakitak ka ro. Pakita mo na. Oh, dito. Nakabusbusog. Tumangtang ka dala. Oh, nakarot. Sa nga saan tumanggan. Magkikitak ta ba ro kung mo ni. Sa asla dala ka. Tas kasla kayat kong asla malanglang ab ko tisang mo. Nakabangbang lo. Kaya't mo, Joel, ang data? Ha? Ang data. Ito na, no? Sige. Ito na, Friday. Hindi ito dinner date. Talaga? Di pa kadak to di manang ko. No? Ano nga pa kadaw? Iba kadak to da kada mamakin. Iba pa kadak ko ma. Ano to, di bagam kada ko ada? Mag-date ko no. Kinabot no na, dagdagdagad na ko ng makinubyo. Kaumat pa ko na. Iso ngayon doon na ibagat nga anak mag-date. Apo, sige ko na da, sigod na ka na. Ang umuno naman lang ni manang mo ang gasawa, santo siya ko na da. Talagang hindi ka pa inada, di boyfriend? Adda idi. Ngayon sa bahali mo tinang ipaayan na. Ano? Adda idi boyfriend ko. Idagpas-basak pa lang. Saan nga siya tinagkikwa na? Sino ka rin? Mamam to? Ano? Itong Biyernes? Kita ko na. Anak kita mo. Irwar mo yan, brief mo. Bastos ka talaga. Siya ba yung tagkidaw? Kidak lang ano kugitin? Loko ka kugitin. Nagpindas pa nakakugit na. Kita man. Nagdakil ti akak na. Ano ti akak? Kasla kubra. Allah. Ipakitam? Ipakitak? Ang pinakita ta kitam dito kasla kubra. Kitak mo dito na kami suot pa lang. Anen. Sabahin daw kung daw yan. Good night na. Good night. Good night, Risa. Good night. Sino to love mo? Siya? Muna ni manang ko. Ano nga sa lutso data? Love ko ni manang mo. Kat siya. Tsaka mo. Ngayon si kalab na. Love ka. Oresan na ka love, Joel. Love ka. Kanuan niya man tikid daw yung kanya. Itpaay ko ken ka. Manong name sa anak nga mabuteng iti aramida. Kimatlaing ti saan nga mabalas ko nak tinakim ko. Inaramid mo kanyak idi.
Apikit din nga mat aramidan keng kaita. Rik na emet no kasarot mapukawan tinubyo. Nakunak tinakim kumano. Si isamak nga naturog ididay di nga rabi manon nemi kat nakaragragsakak anabigatan. Ba nga nakadlawan ni mama. Oh, napinta sa akin itagtagay na po itarabi ha. Risa, tanakaran na trupam. Kaskala, na in love. Ni mama talag badbadlaw da. Kas na tilangam idi madbadlaw ko ket. Nga talagang adan nubyom. Ida estudyante ka pa lang, ha? Amo makadlawak mo na talaga ket. Adaman ni nubyom. Diba kas kayet yo? Ito, wala. Nga mga hamono na ni manang mo. Haan mama, o pagdanakan nyo. Ma, yung unakon, into no Friday. Adan to date ko. Oh, sino ka date mo, ha? Risa? Dinamag man di papa. Hindi propose kanya. Di ka ba nagnobyo? Ag-date kayo? Gagangin lang dito papa. Tapos numaamon ti ugali tunggal may isa. Masapol nga close kami pa lang umuna. Di kami ate. Naku, mabibiyang ko da. Wala ni ate. Kontrabida. Kasano gayang tinagamamoy, kasano pa nagamamoy yung ni Kuya Joel. Kita, nadanong ko ito pisina. Muna na nga empleyado, nadanong ko sa dyan. Insagad na matibagay na kanya. Awawisan na kang binianda kami. Aglans kami. Kasi dyan. Naging nga, very close to tunggal may sakara kami. Nag-propose. Kalpasan na, inaklon ko. And then, niyam amuko kada papakin ni mama. Niyam amukin ka. Najay. Ako ang pwede napasama kada kayo ate. Kusilapang ka ni. Ni ate, kusilapang ka ko na kinusilapan naklangaro doon. Manong nemi amu da papa kini mama nuan niya tinapasamak kada kami ngagkapsat iti napalabas. So ang binagbagaan na kami ni papa, manong nemi, nawen kin mabaling kat saan ka nung maulit day di nga napasamak. Nagpenenget kami ko nang permi. Nagpenenget kami. Ayan, isot nakakaasi isot aking basol. Nabaya ko hindi nga ginurgura manong nemi. Ni manang ko. Dandan ay makatawon nga saan ko nagnagunyan. Kunam. Ma? No, saan nga po napapakin ni mama, saan kami kumapay lang nga nagkapya. Saan nga siya nga namin tinarabid na eh. So ako na napapakin ni mama, nga saan to ko man nga maulit tinapasamak idi. O anat ba ko na? Rose. Pa? Hang to ko man nga maulit pa tinapasamak kada kayo di nga kapsat ko na. Saan naman pa? Apay ko mga maulit. Saan na? Alam ko na, Risa. Ano ko na yun pa? Hangto ko mga maulitan ko na. Pa, masaludsud ko man. Mamati kay kaya diti karma? Karma? Kahit mo kasawan, makaraman to ni manang mo, kasta. Kasla takit mo sawan. Saludsudek lang no mamati kay diti karma. Kaya naman minsan nga mamati Isukar ko na kada kayo. Nga saan to kuman nga maulit pa tinapasama kada kayo tinapalabas. Dalawag ka rin. Kuwan pa pa. Oh, Risa. Yes pa. No problem. When manon nemi saan to kuman nga maulit. Ngem talagang kayat kong maulit manong. Noan niya tinaramid mo kanyak idi. Ate Rose, kasta mo tiramid kang kita. Padasan mo timasaktan. Akas iti na, narignak idi nga sakit. Timteng, manon name iti Friday, kat siyempre, sandak nga mauray sa Jabalaya, nga mga mangrabi. Gamotadakam nga ro din kini Joel, manon name iti may isang restaurant. Uminom kami, nagpulpulutan, nga nakaragragsak kami, gamata. Sulis-sulis sugak nga rin isunod.
nakalalay ilo akken kuana. At apa hindi kiti kundawi manon nemi agpasaklutak ken kuana. At apa hindi kiti kundawi manon nemi nga like ti mesa nga ima na sa ko paapros ti lupok. At apa hindi kiti kundawi manon nemi nga like ti mesa nga ima na sa ko ipaapros ti barokong ko. An anawain nakmet. Hey. Ako rin ka. Abay, di mo kaya tika sa tingin style ko? Nabarte ka din. Sampay. Anak mo nabarte. Yung gusto ka talaga nung gayata. Di mo kaya nga nalailo ak. Di ba parang tekit ni manang mo? Abay ko ni ate. Siyempre. Nobya kisuna. Kasan umaaman ng kwa. Kasan itong ibugbog ka Sige, mangantan ta. Maangkan tumanin numadamdama. Pangipanam to kanyak numapasta mangan. Talaga ka di kakayat mo? Bakit doon saan? No kayat mo? Noan niya to saan nga maitad ni ate kayang ka. Di siya akong nga kamsat at mangipaay. Kaslasaan na ka mamati. Ilaglagi pa yung lalaki ha. Ipanakdak mo nga lalaki ka, Joel. O na. Mapanta? Sige. O, pikit din nga saan. Manong nemi double purpose. Panagibales. Kan talaga nga i-etek ni Joel. No kaskasan no lang manong nemi imbes nga siyak. Tiagba din to nga asawan Uno imbes ka ni ate tagba din to nga asawa na siyak. Siyak to tagbaliyon nga asawa ni Joel. Abekit din nga saan? Imposible nga saan nga mainlove ka niya. Uwain manong nemi. Manipot iti restaurant, manong nemi sa aming naibus, tinorder mi nga arak, kanda dumapay nga pulutan, binalon mi manong nemi kat adda kami nito uneg ti kwarto ti maysa nga hotel. Manong nemi nang siyatak na minsan kastamit kang kuwana, kalpasan na iti mismo nga sangwanan na inot kun nginikat ti arwatek. Risa, come on. Gratay da pagsilaw. Pastor kakti lampshade. Tapno, ada da nga romantic. Kaya tapay kahim stereo to component. Wara ka. Tagsara ka. Ada da kita CD dito Wara ata mag-play kiti music. Sweet music. Manong nemi madlaw ko iti kinarugso na. Kat dayta nga kinarugso manong nemi kadison tipuon ken gapo na no apay nga inarakop nak nga dagos ni Joel. Sana inamalanen nga kinagat kiniraban ti mansanas ko. Oh, Joel. Oh. Manong nemi kasta unay, ti panang kirab-kirab na. Iti mansanas, iti barukong ko. At magustok launay tararamidan na. Manong nemi naglaing ni Joel. Nagpintas, nasakit ko na kumangin, nagmayat. Nagmayat. Panangot, panang kagat na. Oh, Joel. Oh, Joel. Agpadpata kami nga lamo-lamo manon nemi. Ket siyakmet, it simublat. Gabota kayat kumet nga agkan kagat-kagatin manon nemi it kinamatsuna. Dagiti abs na. Naglanang mo na, dagiti bibig mi manong nemi nakaimimas dagiti bibig na. Ura nagsagawis yu tiriknak manong nemi. Joel. Sa comment inagkanti barukong na. Sa iniggaman na timay sa kandakulap na dakulap ko sa nainturong iti mabakit pinapatpata. Joel. Oh. Kubrang ang paiso. Nagmayat. Nagdakil ti akak. Oh.
Ayat mong isak mo. Ha? Siya ka dito mo ng mga nga duha. Mga nga duha ko na manong nemi kit nagbalikid adan manong nemi. Adda akon adan ti ulok manong nemi tinagbaitan di kiti legs na kit nay. Kapag isungit manong nemi nga si Maria kan ti cobra itingiwat ko kan narignak matan manong nemi ti panang sip-sip na. Gasto na panangamal na or pangatog pabati patong ko. Oh, Joel. Sana kit isarek ti kayat na kit sumrek ti dila na manon nemi ngem nakaklos pa lang ti ruangan ti langit na kunak tinakim ko. Gabuto talaga nga virgin at palaing. Tasang ko hindi nga naipaayad ti amin ko kini Jim. Kasi lang nagbaligtad ti amin man. Gabuto saan ko pala nga may paidi ti amin ko kini Jimmy. Ngem taptong kano agsina kami. Manong nemi. Mabayan ti panang rak-rak ni manang Rus ti relasyon mi. Manong inagaw na kanyak ni Jimmy. Isong agawak met kang kaita ni Joel, Ate Rose. Oh, Joel, I love you. I love you more. Risa. Siya ko ano ni Manang Rose. Sikat ikayat ko. Kamuta talaga na sikat nakasagana nga. Aray. Joel. Oh, I'm sorry. Masaktan ka. Kamuta talaga dadamo ka. Saan nakauyuyong takubram. Irusod na nga. Oh, Joel. Joel. Don't cry, baby. Don't cry. Sangit tinagsak na ti Joel. Saan nang babawi? Come on, Joel. Come on. Love me. Love me, Joel. Yeah, I love you. I will love you. I love me too. Joel. Masansan idin manong nemi akastoy tararamidan mi kini Joel. When? Kapag manipod, itinag-date kami tinaliman. Tungkal Friday mit 10 manong nemi iti schedule mi. Every weekend manong nemi. Namadmadlaw ko met nga ni manang ko manong nemi kit masurusurod. Buisit! Oh, ate, apay. Awan. Buisit. Rose. Namadlaw ko nga nabayag basita na kasto ti papaspasama kay ka. Abay. Ada ka di problema yung ni Joel? Tsaka mo, ma. Ano nga di mo amo? Di mo amo na ito problema yo, iti boyfriend mo? Nabayagang na sanak hindi ni Joel. Tabay, mat. Tsaka mo. Taado ka ng trabaho ni Jabalida. Kamalaksin ng mga opisina. Ado ka nung pwede kita'y sangpatan ng trabaho na sa Jabalida. Ano ang trabaho na? Malaksin ng mga opisina. Ado ka nung pwede sideline na. Ado na kita'y papaaramid kang kuha na. Kapangwartaan na. Gata, ibagam ikan naman ti tiyempo ti panag-date yo. Para kanumad lang ti masakbayan mi ti aramidan na mama. Kaaduan na kano ti gurnong. Ito na kano ngamin ti panagkasaryo. Dati ko mga tawain, impospon na ma. Next year ko na. Tatno ka dudu kano ti maurnong na. Takayat na kano ti grande akasar. Kahit anong usam Isot kayat na. Damat kayo di rason na Wala nga napikamamad na at the time na kanya. Kahit ka-opisinahan kayo, met. Iti opisina, patpata ka ba't nga busy? Break time. 15 minutes lang. Saan ba na siya kasasalita na? No, at kasasalita na sa cellphone. Diyan ka mo. Nabayagpay ang tahano ko na tawagan. Takmawatan.
Dagita mang mangit ko manong naming at dialogue da mamakin ni Ate Ros. Adak matisuli nagdimdeng katawa. Makita mita, mariknam mat ita, timbariknam kanya kidi. Kastak mat idi. Dikdiklikan nak mat idi ni Jimmy. Kapot adawat gaya kang kanay nga date yo. No, tinaramid mo kanya, kasta mo tinaramid akin ko ita. Kimat lang sa nga mobales, Ate Ros. Kat no kasta nga dumting ti date mi manong name kini Joel. Wine. Mapakadaan ni manang tiruwar ko. Risa, ay, ate, paano naman? Siyempre, Friday. Isit schedule may ka boyfriend ko. Sino boyfriend mo kaya? Ba mate, tiya mamuk to. Narikat kami ng mamuking kay. Taabay ko ma. Anya tamok. Baka maulit daidi. Ano nga maulit? Sure. Abay niya mamungkad garot kanya kidi ni Jimmy. Saan ko niya mamu? Ngam sikat ng sapul kayong kuwana. Kana naramid mo? Yung dinama mom? Risa, laglagay pa mga pagsayatan tinaramid ko. Ano ang pagsayatan? Pagsayatak, di ba nangagaw mo kanyak kini Jimmy? Hangko nga agawin ko ma. Pag sinaan kay lang, tagbasbasa ka pa lady. Pinagsina na ka mga peso. Nadaan ti sa baling nga girlfriend. Ngam si ka matinagbaling nga girlfriend na. Nga si isupay ti mo na, ken ka. Oy, ano na ta? Di ba kung nakada kayo nga saan yung dolong ulitan, tinapasamak, tinapalabas? Ngayon, apay kasla, gapa kayo banan? Apay kasla, kahit yung ba na tipernangat? Di ba na nga? Na-date ko, na-on date mo, anak isturban. Gabot agur-ura yung kanyang boyfriend ko. Tisahan ko nga amo manong. Sinurot naghayam tinalimid tikamsat ko. Wan manong jak pulos inexpectar. Kat siyempre, napangkudinanon manong name ni Joel ita restaurant nga Rendo Bumi na bagsinsinarakan mi. Medyo na ipaot basit ka, nabayagak basit iti sangot restaurant na nagrikat ko ngay parking di kotse. Hindi makaiparking ako manong name simreka ko na. Jay, hindi makita nakmutin ni Joel manong name si Mabat kat na ginarakop kami tinakairun. Nagbayag kan sweetheart. Nabayag kita ditang. Nabayag ko nga nagsapol ti pagparkingan ti kotse. I miss you. Agur ka. Agur ka. Agur ka. Kamabay nang makakita ka na. Joel! Sino dyan? Ni Risa! Hala! Ni Ate Rose. Ni Ate Rose. Nadugtala na tanti karusat ko. Dumarop ni Ate Rose manong name naglingedak idilikod ni Joel. Kit ni Joel manong name titinong panat na mindo. Tungpain na kumamanen manong naming ginamatan nga tinangel ni Joel di kiti duwa nga ima ti kabsat ko. Ay ikis manong naming agis iskandalo ti kabsat ko. Ngayon ginuyod-guyod manong naming ni Joel nga inruari ti restaurant kat nabati akiti uneg. At saka mo manong naming no anya ti mariknak. Rubeng ka di nga maragsakan na. Tanabales ko ti kabsat ko. Wan manong. Inagaw namat kanyak ide ni Jimmy. Nga tirantana la ide manong naming kat pagsinain na kami. Tadi na nga rod kayat nga makiboyfriend ak pailaeng magbasbasa ak nga detat siguro ti bilin na papakin ni mama. Ti makadakes. Wow, talaga nga insinanak ni Jimmy. Gabuta, adamat gaya men relasyon da kini ate. Wan, ti makadakes. Han namat nga, inseryoso ni ate. Tadi nakanumat ipatpatay.
Kaya't idi ni Jimmy manunay mi dagsublikan niya ng saan kong nga inawat. Gabo tao maten ti panagayat ko kinkuha na. Gabo apay nga tinutupan na ti kapsat ko. Manunay mi. Hindi maduktalak ti amin ka talaga nagpanengit kami ngagkabsat. Kita nga ta. Mapasamak nga tamanin ti panagpanget mi. Anong name saan kami nga nag-hotel kay ni Joel ididedi nga rabi. Pasensya ka ni ti kapsat ko, ha? Abi ngamin, di ka na ganan. Injak mat ang mga surutan na. Amo ko mga rod. Mga kabali, okay lang. Ano okay lang? Okay lang ka mo na. Joel, asino tibat patag mo ka na kami? Takait mo ka tingarot mo pasamak? Nga, ti bang asawa ko makinimanang mo? Kat sa bali mat asawain na? Si kami takapsat na? No kaya't nakasawain? Ngayon talagang asang kaseryoso kanyak nung mapaipat patag ka, Joel. Awan ti baramid ko. Sige. Nagawid ak nga rodan. Risa, pasensya kan. Okay lang. Awan ka ng timod. O rin mo, tawanak mo tinitimod. Malis na Serbina. Ayusin nyo kailangan kapsa ti problema yo. Tata ka ti problema, mi? Kawan. Inagaw na. Manipod kang kuhana. Balin-balis lahin. Ang jacket mo sawan. Adamat nubyok. Inagaw na. Isod kinabirhen na. Ngem, saan na kami insi na namatla ni ate. Agsublikan niya idi ni Jimmy ng saan ko na kinayat. Kahit mo sawan, mapukaw dakmet. Bahala ka. Naman pa'y logiyak. Gabot si kapay lang tinakaipayan, di ba? Yun, maramid ko. Kastamat ka ni ate. Nadadahil ti, dayaw na. Gabot panangagaw na kanya kini Jimmy. Ida, inagaw kamit kini Manang. Aw, matenta kinabirhen ka. Di patas kam lang. Sige, inakon. Noon naman day 20 mo o di nga pa nagkita ta. Yan pa nagsarita ta. Awan ti maramid ko. Manong name inururay dak ti kapsat ko. Kaya dito makastrekak, dinarupnak adagos, alis tumet ni papa manong name nga nangigawid ka ni ate. Agtal na ka! Kunak ka di! Agtal na ka! Ros! Talaga! Di ba tatak papa? Ibatan na kamuta kahit kung pungut-pungutin dito nga gawa kapsan. Ate, kastama ti dialogue ko yun Di ba? Inagaw mo't kanya kiti ni Jimmy. Di inagaw kumat ka ni Joel. Apay si kalat ti baka mo agagaw. Diyak ka di mo't kuna ka na kayo ang kapsat. Kakaiso na nga taktak ang kapsat gandak me. Dua nga babae. Apay kasla. May sa kanilang tilalaki dito lubong. Ang gigindan ko kayo kanilang lalaki. Namagin nyo kayo kuha na papa. Sumalatin mo ng ngaramid. Paunay mo ito, klasit ka. Or panunot yun na yan. Apay kami niramid mo, ha? Risa? Ay, etek ni Joel, papa. Kaya mo mga boyfriend ni kamanang mo. Inadas comment lang, tinaramid na kanya kini. Het? Naipay mo matan, di ba gimagin ko na? Gabuti patpatig ko. Eh kaya saan mo saan nga seryoso kang ka? Kahit di isuta ka ni manang tag-asawa. Tapag ganda ng pabarapay. Tanam naman nga kayat ko pa'y na dyan nga Joel. No di mo na kayat. Dinakmat kayat. Di awanin. Anda ng pagkapakan pa'y. Basta balon-balas, binalas ka. Marik na matitan no kasano, tirik na tumagawan. Manong nemi nag-resign ni manang ko iti bisina. Dadi nakano kayat nga makita ang makatrabaho ni Joel.
Awa man ti oray ko nga tawag na, anong name jakmat kaya tatawagan. Intuloy ko ti nagtrabaho naman pa, jak may concentrate nagtrabaho, bata malitlitaya. Ang damat sakit tinakip ko, anong name agbabawi ak matinaramid ko. Naragsakak ka dito, nakabalis sa anak pat nga naragsak. Kinungkunak tinakip ko. Aging nga na palabas, ti duwa, talo nga bulan, manon name so pa nakalagip ko, my God. Sa anak ba't gaya mang madatngan? Pimatang ang ti pregnancy test, manong name positive. Isodaytan ti gundaway nga tinawagak ni Joel. Hello? Joel. Risa, kumusta kayong kinimanan ko? Awang kami, mali po didi. Kat kumusta tamad din? Diyan man mo kaya di ka mo tumawag, italang nga tumawag ka. Kat si kaman, awit tinagtawagan. Aitan ka, Joel. Hanggang kapot kahit ko abalsad di kapsat ko. Ngayon kapot ipat-patek ka. Ngayon palang manang tipat-patek mo, maraming ko. Ngayon kahit ko lagi bagakain ka, rumay unay. Masikugak. Kanya. Masikugak. Ganun sana kayo kasar. Okay lang. Maganda kakabalasang, siyempre. Abay, kumusta kayo kasar? Ikasar na, gabutan masikugat. Ikasar ka, gabuti patpatik ka. Sikan di patpatik ko. Manipulida mo ka makita. Idikid-kid na yan, nak. Peso? Manipulidi. Sikakin siyak nag-date. Hanggang pulos na nag-datean kinimanang mo. Kabuto talaga na saan ko na kahit so na. Hanggang kurante amin. Virgin ka natin nagikuha ni manang mo sa anggayam. Apay, pinadas mo? Haan? Pinadas, imbagam, nugot na. Ano nga rin? Hindi alak doon di partido, to may kam to mga sasawa. Dito lang ang nawala ni manang mo. Haan? Kasaritak to da papaki ni mama. Iba ka kamasiguka kat nakasagana ka mga ikasar kanya. Awan doon di maramidan ni ate. Gapota si kakinsiyak tinaikari. Si ka talaga tagbalik ang asawak, Joel. Kasta nga ron tinapasamak ba nung naming pakaamok kada papa kadi mama kat naamuan siyempre ni Ate Ros. Ano makiasawa kayo tinobyo? Manang, nabimbi na si Tangimidi. Idi, awan ka datatim patong pa ni Jimmy. Emita, ada ka datati patong pa ni Joel. Katsyak nita. Gaputadang ka nakamtiyang ko. Iba't patag ko ni Joel. Katsyak matipat-patig na. Sorry na lang ate. Oray tado dita ti sa bahaling nga lalaki. Sorry ate ha. Umunonak nga gasawa. Gabot sakit tinakim ni Ate Rose manon nemi pimanaw iti balay. Kat nagkasera. Isong edi na maangay ti kalay sami kini Joel awan isuna. No pa'y tawag-tawagan da papa kini mama ngam saan da pulos nga maawis. Sa nga balik ko na. Tinasken ka nagpimpinat kami kini Joel. Katkas kalikagom idi da papa kini mama nga sa anak ngo madayo kadakwada. Siyempre, ni Jimmy, ni Joel, manon nemi, itin sangpet ko dito balay, ket da kami ti kadandan na da papa kini mama. E din to, taniman ng Rose, manon nemi, tuloy na ito pa nagkasera na. Aging ka, nga idiaddan may isang anak mi kini Joel manong adamatan ninyam amumanen ni manang Rose nga nobyo na kada papake ni mama. Sanak inasadgan. Oh, adamanin nobyo, di mo ag-agawan na na. Kasano ko mga agawag ate kat adan asawa. Iso nga tamat ate talaga nga naikari
ni Manong Rudy, kansi ka. Ala na siya mo dati. Tapnoag-asawa ka maten. Tapno damaten pamilya. Tapno dan tumaten apo ko. Dapapakin mamaken ka. Into maminsan nate. Di mo ton ulitan tinaramid mo. Agagaw. Ori siya ka. Agagaw ka. Ibagyam niya manak manong name kat nasaya at matinagbaling akayong ko. Akas ti kinasya ni Joel. Upat dagiti apo ko damamakin papakada kami ngagkapsat tasog dudwa kami manong. Ni Joel Jr. kastamatan ka ni Jennifer, idin to taniya, Rudy Jr. met kinilaika. Huwain manong nemi, pasaray umed da sumarongkar dito, ino mailiw da, at makalanglang maidamangan, at akigini talatan na, digiti ag-ex. Kamanya nga rod, pasis-pas, kunada manong nemi. Di pagbindasan na, kitnabitas metlayag na nagbalin nga pamilya, kada kami ngagkabsat, kat marakragsakan, dawa pa ni mama. Dito nga rod, manong nemi, di pagkasalita, ka nagbalin na paset, iti kalman laing, iti biyag ko kinayat, adyak to pulos malipatan, na inburay kumat kalito nga programa, kabarbaren ko na, na damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarimingan ti biyag, kadigiti padak nga di mga. More power to your program, manong, and God bless. Thank you. Tuwing nga radagyaman nga pagaya mo, Risa. Thank you, Risa. Thank you pa ng iburi ti pagkasalitaan. Thank you, mat kaligitay nagbuya. Salamat ka na kayo. Ito yung anus yung nang buya, nagsubaybay ti pagkasalitaan ni pagkayam ti nga Risa.